Guys, mamayang konti mag-start na yung concert. Ito yung mga katrin. B14! As in boy, 14! Hey guys. Kanino tayo tumatakbo tuwing tayo ay nasugatan? Kanino tayo pumupunta kapag tayo ay nasasaktan? Hindi ba sa ating mga ina? Tara, lumapit tayo kay Maria. Siya ang ating ina sa langit. Hinihintay lang tayo upang ilapit sa kanyang anak na si Jesus. Mas magaan ang paglalakbay natin dito sa mundo kung meron tayong ina na handang umalalay sa ating tungo kay Kristo. Muli po nating pakinggan ang Sanctus Hymnus Choir. Muli po nating pakinggan ang Coro Sagrada Familia.